Eh, mangga. Upo. Ma'am, mangga ma'am, upo. Repolyo. Kwenta lang. Eh, mangga te. Eh, mangga, upo. Kwenta. Ilang tawad niya? Uy, ilan? Diyan, tinda ka bukas. Alin ako? Buha tayo magtinda. O sige. O yan. What? Tatanungin ko siya. Nakaraan ko pa nga gusto magtinda. Wala lang akong karton eh. Ano ako yun? Ba't hindi na tayo? Wala sana ako doon. Hindi. Kainta na lang. Isang ka na. Pasang nga ito yun. 25. Ah, Hindi gayat. Ano magayat ako pa? ayatin na natin. Sa hindi ko lang magayat. Kulang pa ng Nagtatanong isip mo yan. Salamat. Kano ko ako? Back to work muna. Play lang to. Sige lang to. Armar. Kurang nila nanong magkano yan? Nila nanong magkano yan? Garaduhin mo ah. Oo. Na mamaya sasabihan kita pag nakakuha ko naman. Sige. Very charge out. Project, ingat always. Mainit ang panahon. Huwag uuwi habang mataas pa ang Itong manggalang. Itong manggalang. Yung tulad nila nanong magkano? Tignan na yan. Tara. Tama. Kwenta lang yan. Tulad nila nanong magkano? Ano yun eh? Sa patera ito yun. 900 na. Bakit? Kasi 900. Malalaki yan eh. I love you, Team Boom. Di kasama si Mark Diwag. Ako yung pinuno ng Team Boom. Huwag kang kulang. Mga galamay ko lang yan si B-Boy at si Kuya Sunny. Ayaw. Ilan? Bilang mo naman ako. Ano? Bukas na yun. Paano ka naging pinuno? Ako yung pinuno. Pinuno na pinutol. Sabihin mo nga sa akin. Basta alam na nila yon. Kasi ako yung pinakagwapo sa lahat. Wala namang Richard, shout out. Si Kulang wala ka Kuya B-Boy live. Paano mawala? Kaya nandun kay kay Kabus. Pag ginalagala yung Kulang na yun. Kulang, bumili ka naman ng mangga kung Kulang. Bawasan mo naman yung pira mo dyan. Dali na. Ano? 1,450 na 2-1 ang puhunan. Oy, Joel, shout out. Kuya Richard, BC. Ako sa iba. Haha. Oo nga, busy lagi yan. Saan banda ka naging guwapo man? Sa mukha. Alam naman sa kwet.
Ay, Eugene, shout out. Wow, mangga. Yes. Oh, mangga yan. Kulang, di mo nakita. Bulag ka kasi. Okay. Ay, Ate Meran, shout out. Sending support. Oy, shout out sa iyo. Pag bumili ba ako ng mangga, Mark, maglilihi ba ako dyan? Oo naman. Lalo't pagpapakyawin mong mangga ko. Sigurado maglilihi ka, pati pati kapitbahay mo maglilihi. Sigurado. Okay lang ko lang, no problem sa akin yan. Basta healthy lang tayo lahat, sapat na sa akin. Yun, ang bibo yun. Tsaka na ako, bibili pag nabimbang ako, Mark, para may panglihian ako. Yawa ka. Binimbang ako. Hindi naman porkit binimbang, mabingbang ka, maglilihi ka na agad. Ayaw mo, bumili ka muna. Kala ko si Mamoy. Maria. Pet, shout out. Hi, host. Hi, shout out. Sino to? Si Ate Maria ba to? Tay Ruben, Merian. Eugene. Hi, Tay Ruben, shout out. B-boy, love you. Pe, boom. Hindi yan si Pe. Iba yan. Kay Mamoy ba yan? Hindi naman yan. Love you more ko lang. Ma'am, bilhin na ma'am. 80 lang. Repulyo ko, dami kong tira. Hindi ko na ubus. 60 na nga lang. 70 yung kahapon. Hi, Barb's Live Journey. Shout out. Ma'am, bilhin na ma'am. Binto ko na. Ma'am, bilhin na ma'am. Parang host, shout out. Ate Ganmar, shout out. Kumusta po? Wala akong repulyo ngayon. Init. Sakit sa bala. Lagay ko nga dito sa taas. Mainit sa naiinitan ng person. Yo! Padikit naman dyan. Ayaw, wag nyo dikitan yan. American Life, boom. Yan dyan si American Life, boom. Kaya bilhin natin mangga. OTW, American Life. Uy, mangga. Saya beli na, mangga. Okay, easy lang kayo dyan ko lang ha. Easy ka lang kayo. Paano? Ma'am, bili naman, mangga.
Guho eh. Parang buhay mo, maguho. Pag-ibig ko sa'yo'y bubukod. Di walang halong biro. 8 po, 6 na piraso. Sobrang tamis na eh. Yung kumain po dyan, nasa ano pa? Alin dyan? Tumi oh. Tunda. Oh. Nay, dadagdagan ko na. Para sa'yo. Para sa'yo ang laban na to. Ayaw pala mayas. Aba, may mangga ka ngayon ah. Oo, te. Kasi nananawa na kayo sa panonood sa akin ng puro ng gulay. Mangga muna ako kay kailangan ko ng pera ngayon. Kailangan ko ng pera, te. Wala na akong pera eh. Mga gustong bumili dyan at mga kaibigan dyan sa whiteboard para sa future natin. Oh, future natin. Hi, May, shout out. Barb, shout out. Sunday, shout out. Uy, dami kong viewers ah. 20, 12 viewers, shout out. Ay, ang tingin ko, cooking free. 100 lang tumpok. Sandy, hindi. 80 lang. 80 lang tumpok. Sandy. May discount. Richard. Boss, 60 lang dyan. Alam mo, 20? 40 puhunan natin dyan. Tayo mo. Isa lang. Kahit ka lang. Oo, siyempre. Di bali sa tag-press tayo bumawi. Parang 90 na. 80 lang. Ano yan? Nakaganon-ganon yan eh. Uy, magbili na kayo, baka naman. At tayo munang masa sa ano, free. No free. Pwede free, plastic. Bili naman. Luwi ka na. Season yata ang mangga ngayon. Oo, season. Nakaraan pa. Hindi lang ako nagmamangga nakaraan. Gusto ko sana magtinda kaso lang. Marami pa akong pera nun eh. Ngayon, wala na akong pera. Magmangga na. Di joke lang. Magkano yan, host? 80 lang isang tumpok. Di ba? Na maganda yung bagong paninda kay nakapagtanong kayo about that. Meron akong upo rito, kunti na lang din. Tira ko kahapon. Ito ko ngayon sa mangga. 1.6. Punan ko na ito 2.1. Hindi na lang habulin ko, 500 na. Tapos pinta ko naman sa Repolyo. 300 lang. Oh my goodness. Sa Repolyo sa upo. Pritong ano? 7 piraso bro. 6 lang bro. Sandy, 6. Saka mayroon dito 7. Tapos doon, 50. Yung mga hilaw. Jill, shout out. Akala ko prito eh. Akala ko Sandy, prito eh. Nagulat naman ako sa comment ko. Oy, Makpal, shout out. Oy, mangga, pagpatigas. Mangga. Akala ko prito, hindi ako nagpiprito dito, oy. Hi, mine, shout out. Kuya B-Boy, Apu Makbal, sabi ni ano, wala. Megalaw, shout out, Maria Faith.
Shouty Maria Peck, sabi ni Eugene Villanueva. Sandy Boom, sabi ni B-Boy. Sandy, sabi ni Kulang. Kuya B-Boy, sabi ni Ate Jal. Hindi na ate. Repolyo ko pang 4 na araw na. Nag-graduate na to. Nag-graduate na to bukas. Hello pe, Angel. Oh, Angel. Angel pala ang mamain ko. Hi Angel, mamay. Ma'am, bili na ma'am. 80 lang ma'am. Gaganda ma'am. Ito, 50. Oh, tamis. Oo. Hindi mo nakita, sayang. Sabi ko sa inyo, titingin din kayo eh. Kala nyo ha, mura yung parinda ko ha. Tumubo lang ako dito 500, 3 kain, okay na. Aray ko, Angel na naman, Ate Brenda. Si Sharon daw kasi si Grace. Antris Marias, may mga pangalan. Si Ate Brenda, si Losi. Ayos yung tatlo ah. Mayroon na kayong ano ah, sariling ano ah, community ah. Mga artistahin kayo ah. Sana all artista. Grabe naman ito mo. Sandy, Dan, connect, sabi ni Kulang. Salamat ko lang. Kano po? 60 po. Eh, boss. Lalaki yan, sir. May 40 dyan, maliliit. Huwag kayong maghanap ng mura. Kasi ang mura, makakain. Ha? Mura na yan, sir? 60? Magaganda yan, sir, lalaki. Sariwa po yan. Ha? Ilan ba? Ay, Larry, siya lang. Ito bibili kang 40, maliliit ang 40 mo. Alam ko yung mga karitas na mga yun. Pero sila sa pisahan na. Wala punit dito guys. Wala mas punit. Balikan ko yung sa akin. Kahit na. Hindi pa mo na lang. Hindi pwede eh. Nahirapan ko pa ako. Sir, kayo nang babae ng 50. Hindi na ba nandito ka? Nakakayata ya eh. Gago ka eh. Nakatanga ng lalaki niyo. Babayaran ako 50 punit. Halos kalahati ang punit. Tapos papagtipin pa ako. Alam mo sa paninda ko. Oo. 6 lang po, 6. Bali 150, 2 po. Hindi 80. Ang guloy yung mga tanda na yun. Gago. Tawala ka ba, boss? Sila na magkita? Share out sa 15 viewers. Bibigyan ako ng 50 punit. Kalahati ang punit. Sabi pa naman sa akin, boss, palitan mo. Sabi ko, boss, palitan mo to. Sabi sagot sa akin, tipan mo na lang. Di ba, oh? Mahirap mo ba mag-tip doon sa punit mong pera. Binayad lang daw sa kanya. Minsan mga customer dito, mga hiya. Pag ikaw magsukli ng ganon, punit ang pera mo, di tatanggapin ng mga yan. Maniwala ka sa. Kaya kailangan mo talaga ang pera, chinecheck. Mark, hello po. Oy, Bornock, shout out. Richard. Baka napulot niya. Hindi yun sinukli, ano? Hindi yun, hindi sinukli yun yung punit.
ang customer maano sa pera, mga masilan. Lalo pag sisuklian sila ng punit, di tatanggapin ng mga yan. Kaya kami mga vendors, pag hindi mo chinecheck ang pera, maluluko ka talaga. Ganda nga na ng upo ko, tinan mo yung upo ko. Walang kagalos-galos yan. Tapos, bibigyan niya ako ng punit na pera. Magkano yung style? Hindi na lang siya bumili. Good morning, Bornok. Sabi ni Eugene, hindi ko lang siya Bornok. 60 po. Ayun, ha? Bukas kayo pa rin ang bibili niyan. Bahala kayo. Richard, shout out. Hindi naman ako Pwede baka nang mabawang. Mami. Dito pa na. Hello, Ma'am Brenda. Morning. Mami. Hindi mo grabe, mami. Dan lang. Pa-subscribe po. Bornok, salamat. Pinya kita. Yan, subscribe niya si Kulang. Bili na ate. Ilang viewers? 9 viewers, thank you. Mr. RG, shout out sa'yo. Basta. Kaya bili na ate Opo. Pulyo. Mangga. Mangga. Tamis. Tapos na rin ko lang, sabi ni Bornok. Thank you, Bornok. Salamat sa pagtuloy. Malaki ang subscriber niya ni ni Bornok. 200. Ay. Dan Connect, Eugene, sabi ni ko lang. Thank you ko lang. Tara. Bili na. BJ. Search mo yung sa YouTube channel ko. Bornok Motocross po. Kulang. Oo. Bornok. Malaki subscriber niyan si Bornok. Mayaman Bornok eh. Kumusta na Bornok? Gumaling na yung mo? Yung sa paa mo? Hindi ka nagla-live. Oy, Mr. Kabars TV shoutout. Ay, init. Super hot. Tamis. Tamis. Tamis to guys. 40 viewers, shoutout. Kumusta na kaya si Kuya Sir Jaime Vera? Andito na kaya sa Manila. Mayaman yan si Bornok. Mayaman. Kulang.
Uy, Tuglig! Shout out! O ba? Napadpad si Tuglig ah. Kumusta Tuglig? Aba? Kumusta ang pangingisda? June 19 may video ako, Mark. Ah, June 19. June 19 Mark may video ako. Hindi ka na, mga late, minsan yung pinanonood ko, minsan wala kang latest upload. Sikat yan si Bornok guys. Si Bornok Mangosong. Magandang yan, motor vlogger. Saludos this. Ano daw? Albert. Cesar, shoutout. Ay, kabo, shoutout. Paslak. Pasangkay, anong paslak? Sa trabaho, di pa ako naka-vlog. Ah, tuloy. Hindi ka na ba nangingisda ngayon? May work ka bang iba? Nakita ko lang. Di ba nyo makikita yung channel na yan, no? Ni Bornok guys. Yung channel sikat yan na vlogger. Si Bornok Mangosong. Motocross pala. Ayan o. 155 subscriber. Ayan. May bagong upload ka, boss. 2 weeks pa to eh. Sikat yan, si Bornok. Taas ng subscriber. Taas ng mga views mo. Ay, yan. Matindi. Like this. Ay, shoutout vlogger na siya. Shoutout. Walang uwata istoryahi. Sabi ni Kabus. Good morning, sir. Good morning to you. Zoom Market. Yeah, Zoom Market. Market Dumalay Street. My friend na vlogger na siya. Oh, may trabaho na ako. Nakadagat naman paminsan-minsan. Ah. Kaya pala malapit na naman natin pa-challenge ng Idol Japper, Tuglig. Malamang kasali ka na naman doon. Mark, wala na po si Kulang. Andyan yan, pumunta yan doon sa mo. Pinuntahan yan yung main channel mo, Bornok. Babalik yun, baka nanood. Nasira ang GoPro. Shouty Mark, sabi ni Tita Mami. Oy, Tita Mami, magandang umaga. Kumusta na ang WH, Tita Mami? Makaka-graduate ka ba? Mammonetize po ba kayo? Porno. 2,600 pa lang, Mark. Uy, kunti na lang, guys. Play natin ulit. Play lang. Monetize naman, Tita Mami, hanggang sure ball yan, Tita Mami, monetize ka dyan. Kabus, salamat, Tita Mami, sabi ni Kabus. Kuya Kabus, uwata. Ma'am, bili na ma'am. 50 lang doon. B-boy boom. Maria. Di nagsiligo ang mga viewers ko. Aray ko. Guys, kilala nyo ba si Tuglig? Pero kung Sword community kayo, kilala niya si Tuglig. Ano ni Jacker yan? Kaibigan sa Sword community. Nagano yan? Tuglig. Saan ka mga lugar yun, Tuglig? Nakalimutan ko ang lugar mo. Saan ba lugar yan? Novaliches, Tuglig. Novaliches, Quezon City. Dumalay Street. Sure na new friend ko. Mananap. Hahaha.
Tapos daghang mananap sa kalsada. Anong mananap? Mananap. Ano yung mananap? Balayan. Balay Tigi. Oo, balay Tigi pala yan. Oo nga pala. Wala kang pasok ngayon. Tuglig. Kilala niyo ba si Tuglig, guys? Guys, pin lang natin ang Tuglig, ah. Kulang, mamaya ka na. Guys, dikitan niyo po yung Tuglig. So, world community yan. Ni Idol Jeff. Malapit lang kala Idol Jeff, pero may insekto ang mananap. Mga Bisaya kasi. Mananap means insekto. Insekto. Kaya pala mananap kayo. Mananap. Mami, tita, and love you pretty. Sabi ni ko lang. Idol Tuglig, shout out, sabi ni Kabus. Tita Mami, salamat sa patawa-tawa dyan. Tita Mami, baka gusto mong manggaw. Baka? Saan dyan? Yan. Ano yun naamoy? Lugaw. Sa inyo? Yan na daw yung palabok yung Palabok po. Kala ko lugaw. namintang ako. Sawa ay mananap din tawag dyan. Amoy. Sa insekto mark. Mananap din ba? Akala ko hinahanap. Mananap pala. Magkano kilo? Pero tumpok ako, te. How, tita? 80 ang tumpok, tita. Pauso naman to si mananap. Kulang istoryahi. Sabi ni Kabus. Oy, Kuya Jerry, shout out. Dan Tamsak, Mark, Joe, Sangkay, sabi ni Grace. Yan ang tinda mo. Ngayon, mangga. Opo, tita Mami, mangga. 3 kain po yan. At ito last na lang. Bali 3 kinuha ko. Kay pangit yung dalawa. Di masana yan eh. Pangit yung dalawang mga hilaw. Dami, mabilang mangga. Eh, puro ang nakikita ko, puro mangga hawak eh. Late na ako, kauwi lang. Oy, Kuya Jerry, anong binaba mo? Patamsak, mga mananap. Aray. Loko-loko tayo. Kuya Jerry, mananap talaga. Boss, mangga boss. Sige na. Dalawa 150 na, sir. Sulit, matamis. Kuya Jerry, sabi ni ko lang. Maupay nga aga, mga kawaray. Maupay gihapon sa imo. Miss you, mami ko. Sabi ni Mary Grace, Jerry. Sabi ni B-Boy, Grace, Sharon. Anim po. May pito. Pito. Ito, anim. Nandito, anim po. 80 lang po, 80. 80 lang tumpok. Boom, B-Boy. Losi, sabi ni Ate Brenda, Losi, sabi ni Mary Grace. Nawala na si Mananap Bornok. Like so. Mga mananap, kayo. Pauso ka ito si Boom, B-Boy, Shouty, sabi ni Kuya Jerry. Kuya Jerry, salamat po. Ma'am, bili na ma'am, 50 lang po. Ayan, ano na, 30. Sakto na. Ay, ma'am. Ma'am, ayo. Yan, Karita ka mo, no? Kulang pa namin. Kuya, ito. ayan, mura na ito.
Ma'am, bili na ma'am. Boss. Mga manana. Sabi panik ko lang. Melanie, hello, sabi ni Kabus. Pabili mangga, sabi ni Melanie. Uy, ilan ba sa'yo, ate Melanie? Ubusin mo na. Matamis yan. 80 lang. 100 ang bintahan nila, Marjo. Ito'y pag pingad akon. Ito na. Nagmakalaw. Uy, naman ni Kuya Jerry. Uy. Sabi ni Kuya Jerry, Marjo, idoy, pag pingad tak. Ang baga ug na-upload. Ayan na, nakapin ka na. Ayaw mo pinamanood. Nagmakalulo. Guys, pasuyo lang po. Baluin na kayo. Maubos na mangga. Madamo pa. Damo pa to. Damo pag yapon. Pastilan pambihirang buhay. Wala ka na naman biyahe ngayon, Kuya Jerry. Wala ka na naman biyahe. Busy-busy ka sa pag-vlog kahapon. Hindi ko pa napanood yung vlog mo, Kuya Jerry. Mamaya na lang po. Nakikita ko kahapon, kaso busy ako panonood ng basketball eh. Kagabi. Busy ako. Mark, madwa katumpok it akon. Pakihatag kay... Aba, sige. Tita Mami. Diba, Tita Mami? Aba, thank you so much. Oo, papadaanin ko dito si Tol Project. O, diba? May bumili na sa akin si Tita Mami. Kay Tita Mami, bumili ng 2 tumpok. Ate Gwen, palagi ka nagbigay. Sabi natin dyan. Salamat Tita Mami. Sige po, pag pilihan mo silang maganda. Ikaw, B-Boy, wala ka bang pagbibigyan? 80 lang tumpok, B-Boy. Sa mga gustong bumili, may ano ko dito, GCash. Pero GCash lang po. Baka mayroon kayo pagbibigyan. Salamat. Madamo te. Jerry, may galaw siya raw. Sabi ni Tita Mami. Tita Mami, saludo. Sabi ni Kabus. Out muna ako doon. Sige, Tuglig, salamat sa iyo. Pagpasyal. Good luck sa ating mga ginagawa sa buhay. At sana susunod, magkita-kita ulit tayo sa Word Community ng Idol Jet. Ng ating pinuno na pinakapugi at pinakamabait sa lahat na vlogger na nakilala. Jumper sniper lang. Ang saka lang. Wala nang iba. Walang ibang pupuntahan kung hindi si Jumper sniper lang. Ang Jumper sniper lang magbibigay ng inspirasyon sa mga small YouTuber. Totoo yan. Isa na ako dun sa natulungan ni Jumper. B-Boy, may B-Boy, may pagbibigyan ka. Solid thumbs up from Kalimbang Boys, Tay Alex, Team Ilang-Ilang. Shout out sa iyo, Jebo. Tita Mami, sana all, sabi ni Kuya Jerry. Hingi, mangga sangkay. Ba, ito hinihingi, binibili to. Ang bihira ka, guys. Ilakas na tama mo, ha. Ito hinihingi. Ang hingi rito. Bayaran mo. Ano lang sa'yo siyang kay Grace, pag sa'yo ikaw bibili, may discount, 100 sa'yo. Bali, 80 bintahan ko nito, pero bibili sa'yo 100. Pera ka naman vlogger ka Lagos din nasahod mo buwan-buwan. Masahod ka ng... Kuha ka Grace, next year bayad, aray mo, kulang. Sana all. Ano? Tagihin, sundang Marjo.
Bakit kita bibigyan sundag? Mami, mami ko, ayaw ko bigyan ng mangga. Ano ba? Tita Mami, huwag ka magpaloko dyan kay Grace. Wag, Tita Mami, wag mo subukan, Tita Mami. Huwag ng Grace. Kaya mo siya pumili. Aray ko, Grace. Tablado na. Tablado ka kay Mananap Mark. Tablado talaga yan. Tapos, Sangkay, tablado sa akin yan. Hindi makakaingi sa akin. Ito, gusto mo, ito na lang. Bigay ko sa'yo. Hindi, wag. Tita Mami, ako din. Sabi ko lang ako. Sabi nang hingi sa'yo, Tita Mami. Oh. Kuya Kabus, sabi ni Maria Faye. Mananaw, sabi ni Kuya Jerry. Mabel, hello. Sabi ni Kuya, Mabel, shout out. Boom! Hi, Will! Shout out, Will. You want Will mango? You want mango well? You want buy? Pumapasok lang, ano? Pinabili agad siguro. Oh my goodness. Guys, you want manga? Do na. Bili na tayo mangga po. Guys, napakatamis na mangga. Galing Iran. Galing Iran. Bakit 7 viewers sa dami nyo dyan? Linuloko na naman ako ni, Grace, salak. Will, hi! Sabi ni Mary Grace. Grabe, mahina ang ninalang ka kay Mark. Oo, si Grace mahina sa akin yan. I want mango. Please buy for me. Oh, wow! I hate you, Sangkay Black. Diwag. Bahala ka sa buhay mo, Grace. Bahala ka dyan. Tapos, sabi ni Will, shout out po, mga nanap all over the world. Aray ko, Kuya Jerry, mananap talaga. Guys, baka hindi pa nyo napanood ang kay Kuya Jerry vlog. Pasuyo naman po. Boss, utya lang yan, boss. Matamis. Galing galing Iraq. Will, please buy for me. I want mango. Jel, sabi ni Will, ito eat. Well, you buy daw. Mango, ano yun, masabitan? Eugene, sabi ni Will, yes. Jerry Mix, boom, sabi ni B-Boy TV. Where B-Boy? Oy, B-Boy, saan ka daw? Boom, B-Boy. Well, boom, sabi ni B-Boy. B-Boy, shouty, sabi ni Jerry. Boom, B-Boy, sabi ni Melanie. B-Boy, we buy Mark Vids. Oh, yeah, that's good. Well, and manga. Oh, thank you. Sure, Will, you buy mango and vegetable? Oh, very nice. Kaya shoutout ka na yan. No, galit Grace. Let's go! Very nice. Very good. Ha? Oh, sa YouTube. Opo. Ano lang po? Vlog lang na walang ano. Pero nakakasahod naman kahit paano. Sa awa ng Panginoon. Much. Ooh, baby, si Will. Oh, Will, it's for me. Hoy, kala nyo ha? Hindi ko pa yung bibigyan. Wala pa yung sticker eh. If you want, kulang. Oh, kulang is from India. Nandun na sa India si Kulang. Will, wag yan bigyan. Hayaan mo yan siya. Okay. I want also Will, sabi ni Kulang. Guys, marami nang hihingi ng mangga ko. Oy, magsigaw, 80 lang ang tumto ko. You buy 80 per piles. Eat lang, guys. Meron na si Sharon mangga. Aba, hindi ko bibigyan niya kahit bumili si Will. Will, you buy mango and vegetable. Grace, no, di ko bibigyan.
Mark, 3 ng tumpok. Ihatag Kandadoy Jerry. Oh, 3 tumpok. Alright. Sige, te. Tita, salamat. Matamis po yan, mami. Wait lang, bibigyan ko lang si nanay. Bibili. 80 pa, 6 na piraso. Yan. 80 rin po yan yung lampi. Dalawa, pero magkaiba. Dalawang tumpok. Tapos may dagdag ha. May dog. Yari tayo dito. Tapos kinain ko. Tawag mo na dito. Oh, babalot natin sa sako na po. 160 lang po, mi. Oh, bibigyan kita isa. May dagdag na po yan, ha. 160 lang po. Yun, nakabenta na naman ako. Ay, doon na naman tayo. Kaya naka-vlog ka ba? Nag-YouTube po ako, mi. Ano lang yan, mi. Ay, sarap kay daddy, oh. Matamis to, matamis, masarap. Ano lang mi, para panakot din po sa mga, panakot po sa mga mandurukot. Thank you po. Ingat po kayo. Bye, Naldo! Sir Will, kulang is from another planet, sabi ni Maria P. Jerry, well, look, Mark, ayaw ako bigyan ng mangga. Oh, nagsumbong pa. Pe, ala, Ate Gwen, damo nga salamat na iton. Damo na iton. Ate Jel, salabi mo. Ate Brenda, I want to eat mangoes. Well, but Mark is very far. Wish ka kulang. Kulang is from Venus? No, it's from Planet Namek. Well, Jerry, thanks. Sabi ni well, connected to you now. Sabi ni Kuya. Pala ni Kuya Jerry mag-English. Tawag ako dyan. Sige, tawag ka. Thank you, Will. Grace? Yes, Will, I am from Venus. I hate planet Earth. Sabi ka lang. Tawag ako. Sige, tawag ka na. Mark, anong give me? Mangge. Ay, gago, pinatay ko. Oh. 80 ang tumpok. Marami to. Marami pa ako dito eh. Pero nandito nakalatag. Wait lang. Guys, wait lang ha. Ikaw sa ibang planeta. 6 to. 6. Tapos to. 5. 15. 20. 23. Tutumpok pa ako. Para mag-sakto 25. 25 yun na target. Makiraan ako yan. Sintang. Ilan daw sa kanya? Sige! Isang sa guys. Kahit pa paano. Marami to. Makakaya naman pag inubos niya. Ha? Ay, ano na lang to, tira. Lang. Oh, ito na muna siguro. Pero gusto nila mangga eh. Ayan, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 1, 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 21 kasama yung malaki. 21 yung ano, vegetable. Ano ito? 21. Bibilangin mo. Ayun, 4. Yung mangga, 4. 8,
10, 11, 15, 20, 23, 10, 13, 18, 20, 26, 80, tapos to 50, anim. Guys, thank you so much sa 17 viewers. Sir Will, don't listen to Kulang. She's just kidding with you. No, it's not kidding, Kulang. It's Balu. Kulang, it's crazy. Thank you. Bibili ka waring Kulang? 60 ang isa. Bali 21. Siya yung nagsabi nun? Si Will? Nasik ko, kinausap mo. 80 ang isang tumpok. Boss. Bali 26 yung 80. Ay ma'am. Matamis po yan. Dagdagan natin isa. Dagdag isa. Well, sabi ni Rosel, Resma, hi Karen. Well, haha, it's just for fun only. Yes, Pe, I know. Thank you, Will, Mark. Diyan na bayad ko. Oh, Tita Mami, salamat po. Dito na lang po kita ikukuha dito sa isang ano. Salamat kay Tita Mami kasi may 3 binili si Tita Mami. Karen, may galaw shoutout. Rosal, sabi ni Will. Will, thank you so much, Will. Manawahid. Yan. Bira. Bili ako, Mark. Aba, Kuya Richard, kalayo ni mo. Wag na, Kuya Richard. Huwag ka na maggastos. Huwag ka na bumili. Ano yan sa'yo? Gamitin mo yan sa ano mo. Pambiling pagkain. Kaya ko pa naman. Kaya ko pa naman. Kaya ko pa, Kuya Richard. No, wag ka mag-worry sa akin. I'm a strong man. Oh, wow, strong man. Gustong bumili ni Kuya Richard. Idoy Mark Jo, exit mo na ako. Magluto pa. Akhit amon sura. Sarap. Ano? Ha? 80. Oh, 26 tumpok. Malaki yun, Gogi. Alam ko. Makaya naman. Ha? Yung gulay, 60 ang isa. Times 21. 1 to pala yun. Plus yung mangga. Three. Hindi pa kasama. Ate Rosel, salamat. Jerry, maya na ako mag-watch na sa video mo. Sabi ni Tita Mami. Saan ba? Tita Mami, dito na lang po ako pipili ng mangga para kay Kuya J. Kailangan ng project. Nandiyan sila Tatay Robin eh. Baka pumunta yun. Elmer. 3 tumpok sa'yo, di ba? Pipilian mo na. Oy, Joseph, shout out. Pwede patikim, sangkay, sarap naman yan. Matamis yan. Oo, matamis talaga yan. Parang ako, matamis. Sangkay era, parang ako, matamis. Tita Mami, ito po yung sa inyo. 3 tumpok. Pinipili ko na po para
Hindi naman nakakaya kay Tol Project pag nakuha niya. Mamaya, pangit ang magkuha ko. Hindi ko lang alam kung matamis. Pero mukha namang matamis daw. Daw lang. Ate Brenda, gawin mo na lang tong ano. Kampung ko daw. Akala ko mas masarap pa si Grace Jan Mark. Hindi wow. Sana all masarap. Di ako naniniwala doon na masarap si Grace. Eh kung masarap yan, hindi sana marami yung ano. Marami nang niligaw. Eh wala naman nang niligaw dyan. Diyos ko po, patawarin ka. Huwag mong aray dyan. Wala lang. Wow. Hi Grace. Manghihingi ka ba talaga o wag na? Love you, Pay. Pupuntahan mo na naman. O, sige na, Sangkay. Doon na lang sa live. Magkano kung bibidyo ako. Bali, magkano yung Sangkay lahat? $3,250. 60, okay na yan. Oo. Hindi na, ma'am. Oray mo. Ako bobo. Ano ka? Oh, sinabihan na ako buboy ako. Bubo na ako. Baliw. Tawasin ko lang kung kalukuhan. Talaga ko lang. Si 26 tong. Guys, saglit lang ha. Ang kalaban. Minit lang dyan. Asa na? Pinatay na. Pinatay na ni Biboy. Isa Mark. Okay, Mabel. Okay po, Mabel. Sige. Ano yung sinabi ni Mabel? Thank you po, Mr. William Sumo. May pangalan pala siya. Sana all. William, bro. Shout out sa'yo, boss. Salamat sa grasya. Makakabili na ako aeroplano, Will. Yan. Bali, ano to guys? Libre na naman. Sana all. Will, thank you so much, Will. Chan! Ano ako? Video. Hanggang Grace. Ano ba sa'yo?
Ewan ko kay Mark anak. Mami, libre po kayo. May libre nga kay galing kay Will. Yun, andito, kailan na to, kay Latol Project. Tatlo. Sino pa nandyan? Si Tatay Robin. Pupunta ba yun? Morning, Nanay Jolette na vlog. Sabi na, hoy, Carlin. Boy, okay na ba to? Yan. Uy, ano? Biboy, okay na ba? Nakapli na yan. At tingnan mo nga kung nakapli. Oh. Nakapli na. Yun mga kawaray. Ulitin mo nga. Pati mo nga ulit. Oh, isa pa. Okay. Nakapli na. Yo, what's up mga kawaray? Maraming salamat kay Willie to eat. Dahil sa paninda ko ngayong upo at mangga, bumili si Will ng halagang 3,000 na higit. Kaya itong 26 tumpok, dito pakita ko. Itong 26 tumpok na mangga ay binili ni Will ito from Kawayoisi at itong upo na 21 piraso. Kaya thank you so much, Will. At ibabalot na natin. Will, babalot ko na. Dito po, mami. Babalot ko na to, guys. Sa kay B-Boy, babalot ko na ba to? Okay na, Mark. Thank you. Babalot ko muna to, guys. Babalot muna. Maya na tayong game. Dudumungin tayo pag nanigilan tayo. Pero unahin ko muna yan sa Team Boom. Lahat ng Team Boom. Unahin ko muna ang mga grupo ko bigyan kasi sila yung bumubuhay sa YT ko. Kung wala naman yung mga yan, hindi mabubuhay ang YT ko. Mamaya na yung mga taga rito. Yung mga taga rito, mamaya na yan. Muna kayo dyan pag may matira. Pero yung sa Team Boom, kita mo dito. Yung sa Team Boom yung uunahin ko. Kasi hindi naman nila mga nanonood eh. Si John, bibigyan ko dito si John. Yung nag-iisda. Solid natin yun, solid subscriber yun. Kahit ganun yun, para sa akin. Thank you, Will. Salamat na marami. Dapat mo, scan. Scan lang. Thank you, Will. Maraming salamat sa Facebook. By mangoes and vegetable, upo, Battleguard. Balot na natin to. Bali 26 balot to guys. Thank you sa blessing. Dito bibigyan ko si Mabi, si Grace, si Dol Project, Kuya Elmer, Tate Rubin. Bibigyan ko dito sa putas. Wala nang bayad yan, libre na. Salamat lang po tayo kay Willie to eat. That's good. Kano ako sa YouTube. Mark Dorek. Thank you lang po kayo. Sige po. No problem. Salamat lang tayo kay Will. Kaya galing kay Will yan. Ilang minutes na yan? 2 minutes. 3 minutes. Hindi, wag ko. Ano mo ito? Para makita nyo. Pakita mo ito. Ha? Hindi, okay lang. Yung binabalot. Well, nagbigay na ako ng isa. Upo. Ito, binabalot ko pa. Guys, mag-usap-usap muna kayo dyan. Busy ang person. Kasi naka-promo tayo ngayon, guys. Dahil sa mabait nating kaibigan na si Will 8, ang aking sponsor dati pa. At sa kay B-Boy, salamat sa pag-asikaso ng pera.
Salamat kay isang kay ano, kay Christian sa camera sa atin. At siyempre, di mawawalan yung cameraman. May cash na, may mangga pa. Saldo, bumili ka. Baka naman ako pinay yan. Pinay yan. Yan pa, wala. Oo. Panalo. Bumili mo na gito. Pre, paano ba yan? Naunahan kita. May pumakyaw. May bumili. Halagang 3,000 pre. Kayo mabalot ko na ito pre. Pasensya ka na pre. Pero di ko bibigay dito pre. Isisikreto natin para di masira yung pagkakas. Mga idol, baka pwede, dama nyo na rin yung sa akin. Ayun, nandun sa lag. Baka pwede, mga idol, dama nyo na rin yung sa akin. Madami pa yun eh. Matumal eh. Uy. Ay, ito rin, mais. Tama mo ng galunggong ko. Well, thank you so much. Pag 5 minutes na sa... yan mo. Pag umabot 5 minutes. Another. Ipapawi siya sa Christian. Kailan dyan? Huwag ka mag-alala, magkakaroon ka. Hindi ka mawawalan. Tapos meron din ako mais. Mais din ako. Hey. Kasi kayo nanonood sa akin. Kaya di kayo napupunta sa isla. Wala si Ate Jennifer eh. Ay, bibigyan ko pala si Ate Jennifer. Nanonood sa akin yan. Ate Jennifer, may mangga ka na naman. May gulay ka pa. Balot ko lang muna to. Pero unahin ko muna ang tinggom. Siyempre ang tinggom. Andiyan ba si Tate Robin? Hey Robin, nasaan ka na? May gulay ka na naman, may mangga ka pa. Hey Elmer, baka gusto mong mangga. Saan na may mga yun? Si Tago na naman ang aking mga kaibigan sa tinggom. Ito mo dyan ah. Yun, nabalot na rin ang mangga. Bali yun, hindi yung kasama kayo. Yung mga kasama sa tita. Hey ma'am, ano po? Gulay po ba? Gulay? Mangga. 50 lang yan. Bayad na to eh. Ayan, bibilangin ko lang ito dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Kasama guys. 12, Ito, marami pa rito. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 25, 16, 26 yun eh. Tapos to mga kawaray, yung ano, yung upo. Halika Mi, baka gusto mo. Free lang. Pasalamat lang po tayo kay Willie Toy. Sa amin. Salamat po tayo kay Willie Toy, galing ano, Hawaii. Thank you for kay Willie for galing mo. Thank you so much. Morning. Salamat lang po tayo kay Willie Toy. Hawaii yung isip. Sponsor na lang. Willie Toy. Ano play yan? Chan? Salamat lang tayo kay Willie Toy. Willie Toy. Chan, pakita mo dyan. Ah! Madam. Salamat lang tayo kay Willie Toy from Hawaii, USA.
Thank you po. Thank you. Will, thank you so much, Will. Okay na. Mamaya ka naman. Tingnan ko lang. Kung baka mamaya, di mo nakuha. Tapos naka-delete pala, no? Aray mo, fuck up. Very nice. Meron din yung konti ay Yan, mamaya na dyan. Mag-video pa ako. Magpapa-video pa ako. dito lang kulang ako. Hi, Grace. Sino ba? Sino yung mabibigyan dyan na ano? Mamaya natin. Ayan. Grace. Kukuha, hingi ka ba ng gulay, Grace? Mangga? Walang akala ko minupos ka na. Tapos ngayon naglilihi na. Mabel, thank you so much, Mabel. At Willie Toy, thank you. Ang init. Ah. Oh, salamat lang. Salamat ka lang kay Willie Toy. Salamat. Ayan. Thank you, Will. Thank you. Okay na. Di, meron yung pag-ano. Okay na yung gulay. Naarig, ano ka ba? Mamaya na. Pinakuha ka na. Salamat ka lang kay Will. Yeah. Kuya Will! Kuya Will, thank you. Kuha. Salamat ka lang kay Will. Salamat Kuya Will. Isang hanggang gabi na namin ulam to sa Bimes ng katapat nito. Thank you. Hi, Machete, shout out. Sangay Grace. Ano ka ba ng gulay, Grace? Magsabi kayo dyan, Tatay Ruben. Kasi para matabihan ko kayo. Matagal na akong pasaway. Mami lang ilang, hello po, thank you so much. Bumili si Willie to eat ng aking paninda, Mami lang ilang. Lahat ng timbong bigyan ng gulay at mangga. Oo, yun nga yung gagawin ko eh. Sino ba yun? Si Mabi. Si Will. Ay, si Will. Si Mabi. At Kuya Elmer. Tatay Robin. Videotor. Tapos si Grace. Sino pa ba? Yung malapit sa akin. Wow, congrats. Thanks, Will. Sabi ni Mami lang. Mami lang, thank you. Okay, Grace. Ang dami ko. Sa akin, anak ko po. Kukunin mo ba? Tatabi kita. Kabos. Pagtatabi kita ko kabos ng ano? Ng gulay. Machete eh. Ako Mark. Ang lalayo naman. Guys, bibintahan ko lang ito kay kailangan ko ng binta. Palitan ko na lang. Meron pa akong tira. Yun, babalot ko. Sobrang ko na ito. Ano lang yun. Okay na sa atin. Nakita pa kasi. Malalim na iniisip ko na. Ano lang yun lang. Thank you. Miss ko ka agad. Kulang ang silip ulit tol. Tagal na.
Yan! Kailan mapabidyo lang ako kay Christian. Naguguluhan ako. Lipat ko lang yung camera, guys. Kasi kung parang ano. Wait lang. Dapat paano mamaya sa loob sa Oo, bibigyan ko. Kanina tayo ka na po na. Kailangan ka mo ha? Video mo na. Sabi na, video na. Well, thank you. Boom, pray, mango. Yes! Unahin ko muna yung ano kay Video Tour. Video Tour. Kay Grace. Grace. Para yung tira, para sa mga ano dito. Ginagawa lang kayo yan, no? Tumutungan lang. Tapos, Grace, kay ano, Tatay Rubin. Tol Vegetor, pasalamat na lang kayo kay ano, kay Willie Tate. Yan, nandito na kay ano. Nandito na yung kay Grace. Tol. Kay Grace, kay Vegetor at kay Tatay Rubin. Kay Kuya Elmer. Kay Mabi. Si Mabi kasi busy. Hello. Kay Mabi TV. Tapos kay... Sino pa ba yun? Mabi. Sino yun? Si Mabi. Grace, Tatay Rubin, Vegetor, kay Elmer, 5. Sino pa ba may malapit dito? Si Boy. Mamilang-ilang. Ano? Ate Brenda, bibigyan mo yung kapatid mo? Project. Oh, si Tol Project. Kasi bukod yung kanina. Ito, para kay Tol Project. Ano ba yung naimigay ng upo daw, B? Tatabi ako dun sa rapper. Saglit lang po, inuuna ko po yung ano. O, sige, ito. Salamat ka lang kay Will. Salamat, Will. Ayan, sa camera ko. Salamat sa upo. May gulay na ako mamaya. Okay na, sige na. Tiyanak, shout out. Sino pa bang ano? Ate Brenda, yung sa kapatid mo, te. Tala niya. Si ate ano? Ate... Ayan, kaya ano, sa kapatid ni Ate Brenda. Itatabi ko lang, Will, yung ano, kasi meron ako bibigyan dito, yung Team Boom. At yung nakasubscribe sa akin. Kay John. John. Si John kasi lagi nanonood sa akin yan. Ito para kay John. Para kay John ito. At kay Ate Jennifer, na lagi nanonood sa akin. Ito para kay Ate Jennifer. Teka lang. Ano ba? Okay? Yeah. Ayaw ko. Kasi ito kay Ate Jennifer. Kasi ito naman tira. Sino pa bang sa Team Boom na hindi ko pa na ano? Tatay Rubin, si Mabi. Si Grace. Ito na lang tira, Will, oh. Yan na lang tira mo lahat. Yung binili mo. Pero marami pa. Sino pa wala? Tiyanak, shout out. Pakita mo nga. Ito mga kawaray, yung ibibigay ko sa mga Team Boom at yung kay Ate Jennifer at kay Junjun. Si Junjun kasi lagi nanonood yan kahit palabiro yan sa akin. Yan, mayroon ka ng free. Salamat. Kanina kasi sabi niya, baka may free dyan. Ayun, may bibigay ako sa iyo. Amin. 350. Mukha ka rin sa'yo. Hindi na ba bibigyan? Bigyan natin yung video tour. Ay, yung atin niya. Salamat po. Ating video tour. Kumuha ka na naman. Salamat ka kay Will. Salamat din. Will, thank you so much, Will. Hoy, Tol. Project Tol. Elmer, shout out. Dante More, shout out.
Ante, hello. Sakay sa akin, picture mo na lang, send mo sa akin. Sige, sisend ko na. Now na. Kabos, ito na, isisend ko na sa'yo. Wait lang, hinahanap ko yung pangalan mo. Oh, tragis to si Kabos. Yeah, picture na natin. Video pa, may video pa. Oh, video pa. Magic. Project tuloy Kabos. Ayun na. Ayun na, Kabos, na-send ko na sa'yo. Na-send ko na sa'yo. Tiyanak, may galaw siya raw. Hindi ka sama yun. Yan na, para baka umulan. Ay, tiya sa ate. May free ka sa akin, te. Lumpiyang isda. Alright, ang gusto mo, te? Te, anong gusto mo? Mangga o gulay? Prito. Gulay na lang. Salamat ka lang kay Will. Thank you. Kay Will. Will. Oh, thank you, Kuya Will. Boss ko lang. Pre. Oh, kumuha ka na. Libre yan, libre. Ano ba sa'yo? Gulay. Ay, gulay. Salamat ka lang kay Will. Thank you, Will. Kay Will. Sponsor natin. Pre. Pre. Mangga. Mabigyan natin si ano. Okay na dyan. Dalawin mo lang. Dalawin mo kay ano kay. Salamat ka kay Will. Thank you, Will. Shout out. Nakasubscribe sa atin yan. Meron pa dito, oh. Meron pa. Nabigyan ka na ng gulay kasi mo pa mangga. Ayos ka. Dinner time po, Sir Will. Binigyan na kita, ano eh. Bigay mo na lang kay nanay. Ay, sige, okay na yan. Pare-pare ako din! Nakabot ko lang to. Ay, nabigyan ng kulay, huwag lang maghihingi ng mangga, ha? Bigyan natin si Kuya Ronnie. Yun ang maghihingi ng kulay, huwag lang maghihingi ng mangga. Yun. Oh. Thank you, Will. Bili ko naman, bili ko naman. Ito pa, meron pa. Tira. Mukhang uulan pa. Hello, ate alang-alang. Dante Mori, shout out. Oh! Kumuha ka na dito. Kaway ka pa na kaway. Dalawa. So, salamat ka lang kay Will. Will ito, Will. What's up? Gang-gang ka. Walang jacket, walang jacket. Thank you. Kasi kuya naghanap ko. Yeah! Libre. Dali sa sponsor ko. Ayaw? Ayaw niya? Ayaw niya. Ako na lang. Ayaw, libre yun. Willie Toy, salamat lang. Ayaw ni ate, oh. Ayaw ni kuya, oh. Nagpalit ka ba ng profile name para Dante? Humuli sa kanila, eh. Will, salamat, Will. Oh, kuha ka na dyan. Salamat ka lang kay Will. Thank you po, Kuya Will. Wow. Ano Hindi naman siya para makita niya. Saka rin na, Didi. Udah puasa. Mawud ka pa. Ayan na, na ano ko naman yung bibigyan ko. Diyan, ayaw mo? Kuha ka na, Didi. Salamat ka lang kay Will. Salamat po, Kuya Will. Thank you sa blessing. Salamat po. English speaking yan. Kuya Will.
Will, thank you very, very much. Thank you for your giving up always. Thank you. God bless. Wait, nila si Kuya yan, di ba? Hoy, pumunta ka na rito. Kuya, pwede kuya. Hindi na nakuha ka na. Salamat ka na kay Will. Uy, magpasalamat Wala, alam mo yun. Salamat ka na kay Will. Kay Will, salamat ka dito. Salamat, Will. Will, bakit? Salamat po, Kuya Will. Thank you, sponsor. Kuya, kaya ako. Sige, kuha na po kayo. Pare, thank you. Sige. Sino pa? Meron pa dito. Kuha ka na. Thank you, Kuya Will. May pangulam na, may pangimagas pa. Salamat ka. Boss, gusto mo? Kunin mo na yan, boss. Ano nga tayo? Kunin mo na yan, kunin mo na yan. Kunin mo na yan. Gulay. Ito na. Yan na, libre. Ito na si Mabe. Salamat ka na kay Will. Ito, 8. Ay, ito na kami. Salamat. Talaga, may Yeah, okay, salamat sa inyo. Wala na, kumusta? Ito na yung ano para sa ating po. Done na guys. Thank you. Salamat Will, ito 8. Meron pa ako tira dito, yung ano ko na lang, yung ilaw. Kasama pa yung kalburo. Ito na lang para makauwi na ako. Andito naman si Mamilang Ilang, ikaw na tumira nito. Ito kay ano to, kay Tita Mami. In-order ni Tita Mami 3 para kay Tool Project. Meron po ako dito tinira para dun sa mga ano natin sa Team Boom, sa mga solid natin diyan. Tatay Robin, Kuya Elmer, Mabi TV, kahit wala si Mabi, si Grace. Si ano pala, nakalimutan ko si Ate Mali. Tolby Jutar, meron ka doon? Yun. Donate din, Chanap. Oh my God! Ang ulan! Kagulo na, nagkagulo. Aray ka. Yes, he see it, the yellow. Oo nga, biglang umulan. Mamaya. Di, okay na. Sino nag-send ng stock? Sasabihin na ako. Sabihan niya sila ko. Ayaw na sila.
Wala na. Paano pupunta dyan? Umulan na dito. Kuya Elmer. Oo nga, Ate Brenda, umikot. Will, thank you so much, Will. Ayan, yung ano. Oo, okay na ba? Signal ko? Mayroon pa akong tira yun, no? Ilaw. Yun na, umulan, no? May ikot pa rin ba, te? Okay na po. Ay, salamat, Mabel. Okay na pala. Nagpaload ako dito. Bigla na wala ang signal. Ilang piraso na nakatabi? Bali, ano to? 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 to. 12 ang nakatabi. Tapos yung repolyo, o yung upo, 8. Ay, yung ano pala, yung 3 kay Latol Project yun, binili ni Tita Mami. Bali siyam. Okay ba signal? Meron dyan si Junjun eh. Si Ate Jennifer. Kuya Elmer, mapupuntahan mo yun sa'yo? Eh si Mabi, chat-chat ko lang si Mabi, pupunta yun. Kahit sa bahay na lang. Kasi dadaling ko sa bahay yan. Ang kay Grace, baka pumunta rin yan dun. At Erwin, mamaya pupunta yun. Okay na yung signal. Salamat. Sino nagpaano sa akin? Bigay ng gift. Biglang buhos ang buwang. Mabuti na ipamigay ko. Si Kulang. Saan ko ano yung kay Kulang? Saan ko bibigay? Uy, nandito na pala ang Tatay Robin. Tatay Robin, oh. Shout out. Pabilis. Pagod na ang sangkay ko. Oo nga eh. Ay, Tatay Robin, oh. Bumatay. Ina, muna. Ayaw po dito. Sige na. Ano? Sino nag-sponsor? Willie to eat. Ano daw? Si Will? Dahil parang Tay Robin, hello po. Love you, Tay Robin. Sabi ng Bibol. Hoy, boy! Shati! Shouty. Shopee. Shopee! Sige na, upo ka lang. Sige na, upo ka na. Marami. Ang daming bangga, oh. Ang daming bangga. Ano ba yan? Ah, si Kulang ba nagbigay? Tay Robin, sabi ni Willo. Si Willie to eat nag-sponsor niya. Ay, Will! Salamat! More blessing to you. Shout out. Sana all. Sana all. Naulan dito, naulan. Biglang ulan? Oo, shout out. Sino yan? Hindi ko makita. Pero Will, shout out. Hindi ko makita. Pastilan. Well, Tay Robin,
is single. Oh, boy ko. Pastilanan ay. Biglang ulan, no? Sa'yo, nasaan ka na? Dito. Ano nang ano? Dito na kuwari si Diyan, Tatay bumaba Robin. ako. Tay, kumuha ka na doon sa mangga, tay. Ito, lagyan kayo isang Ano ron? mangga doon. Ito. Isa. Yan, Will, kukunin na ni Tatay Robin. Well, salamat. Salam. Salam. Kaya isang ano, sa mangga. Isang balot na mangga. Ganon. Oy. Pagpasustansya. Panghimagas. Parimanggas. Panghimagas. Ayan. Pastilan. Na. Oh, pumunta. Oh, salamat. Ang bilis ko kapag pagbigayan. Very good, Tay Robin. Hindi ka tamad, pumunta dyan. ang bilis ko pag libre. Loading ba? Oo, nagano nga. Ikot. Hindi na naman. Kanina. Tatlong beses ko dito. Pag libre, sure yan. Ay ko. Okay na, okay na. Ha? Sabi na. Uy. Kanya-kanyang kuha dyan. Oh, Ate Brenda, nandito yun sa inyo. Kay Videotor, nandito rin. Kay Tol Videotor, kay Mabi TV, kay Grace, kay Kuya Elmer. Punta kayo dito. Bukas ng ulan ng buhay. Habang malamig pa ang ano. Habang. Wala namang ka. Wala na. Hindi pa yan bayad. Sandaan. Ayan o. Sipag din ako. Pag libre. Okay ako. Maraming viewers, thank you. Well, I love you. Ano kasi kanina yung ano kasi vlog. Ano ko sana kay mamilang ilang yun. Yun na lang, ano? Wala ako may gumort. Wala na eh. Ulit pa. Kinuha ni Papa mo yung ano lang eh, yung gulay eh. Oo. Ano? Basta libre, mabilis ako. Umaya ko naman ang pangalit. Pag libre, mabilis ako. Ay, well, thank you very much ha. Salamat, pagpalain ka ni Lord. Thank you. Mamaya ka na Kuya Elmer, pag wala ng ulan, baka na mamaya madulas. Ate Brenda, sabi ni Maria Pay. Click lang ako. Wala ka lang dito. Favorite ko pala yung mangga, kahit ka lang upo. Kahit ka lang upo. Ha? Ilan ba yan? Yung pala, naka-plastic oh. Ilang yan, Ilan ka bilang ka? Ano na yan? Ano ba kailangan yan? Yan. Wala pang bumili yan. Ha? Wala pang bumili. Wala. Ako lang yung tao. Bawa yung 10 minutes ka. Wala. Yan ang very good tayo, Ruben. Believe ako eh. Sa'yo. Yan ang problema kayo. Yung bubong ko natulog. Aray ko. Basa yun. Babaha yun. Spin ko kayo, sa'yo will love you nyo. Hoy, Kaidin, hello. Hello, brother, Kaidin. Salamat. Ginawa mo, ano? Sila? Pinaraman niya eh. Kailangan. Nababasaan na yung camera. Ano na nga, naglabo. Love you, B-boy. Thank you, Sangay. Hi, Kaidin. How are you? Kaidin, it's very, Salamat, Kuya B-boy.
Okay na yun. Kaya mo mga copyright. At least may bumili. Bumili sa paninda. 3,000 rin yun. 2,250. Ah, 2,250 pala. Tama na! Mapapalit naman kasi ako, kaya na ako. Mark, andun lang ako sa live ni Richard. Sige lang, B-Boy. Salamat, B-Boy. Tayo sa ilong ko. Wala baka. Oo nga eh. Sino yan? Joseph. Ah, si Joseph. Joseph! Sigurado yan. Kasi init kanina. Ngayon, ulan, lamig. Kaya, sipot talaga yan. Mapunta na tayo. Kapasayan, alam na nila, ulan. Ito talaga, masipag kahit ulan. Barat lang, tangkay. Anong meron dyan? Bakit magbabasa dyan? Wena. Ito pa. Sino yun, Wena? Ay, alam ko yan. Anak Kasi ako magamit ng sipot. Ay, andito ang papa mo. Wen! Pumunta sa mangga. Ay, mangga tayo isang gulay. Diyan mo ba? Umulan. Ulan. Binabagyo ka na. Naulan ba dyan, Wen, ha? Ulan. Wala yata ulan mo. Ulan ba dyan? Anak daw niya, anak. Biglang umulan. Gagi. Isa kong ano yan, Wen. Isa kong silpon yan. Anak, mayroon pa yun oh. Nasa ano pa. Bili mo na. Binabagyo na kami rito, guys. Nandito kami ngayon sa Dumalay, guys. Binabagyo kami. Ang lakas, oh. Wen, sa ano ko yan? Sa anak ko yan. Anak ko mahawak ng isang silpon. Kaya rin yung next. I found its probability. Wow! Oh my goodness! Buha bagyo sa amin dito. Bagyo na. Sawali. Utang gala. Wisit. Kanak. Buha ka. Bubunot sa bako. Sana to. Binabagyo na. Basta talaga, guys. Parang totoo na to. Wala. Parang totoo. Bakas na muna dito. Basta na ako. Basta na ako. Basta na tayo, basta. Oh my goodness! May bagyo, may bagyo! Oh my God. Basta na kayo. Basta ulan. Umabuhol kami lahat. Kaya talaga mapagyo eh. Ano? Pang ko lang. Tayo, tignan mo ito tayo. Kasi ito. Okay, ito mag-alala. Dito tayo dun sa kantin. Wah! Balikan na lang natin lakas dito.
Babasa tayo. Tara tayo. Kain lang kami ni Tatay Robin. Amoy ano rin ka? Amoy ibak ng aso. Yan. Lipat tayo. So, kayang amoy. Paundong. Ano na lang? Hindi, ano na lang. Isang pansit. Oo, Ate Brenda, kakain kami. Basahin daw ko. Dokumento. Sa malaki mong plato, ay siya kakain. Ano na ang aking gano'n? Chicken curry. Wala tayo. Kaya tayo. Grabe na lang. Ano yun? Ha? Wala nang ano yan. Oh, thank you. Hindi ka magkakain? Hindi. Ito. Nabasa ka pa yata. Oh. Okay lang. Dito lang.
Lagay mo sa likod yung towel mo, mamaya. Wala pa. Kunin ka. Kaya kung sing edad lang tayong dalawa. Biglang buhos eh. Nandiyan ako sa sasakyan. Si Will Kaya pala na kami. Si Will pala nag-sponsor. Oo, nagulat nga ako. Di, nag-uusap ko sila kanina. Ah, ganun? Tita Mami, bumili ng 3 tumpok. Na mangga. Para kaya tour project. Ah. Ano si Gwen? Brenda. Sa Mami, kain. Kain tayo. Brenda. Nawala yung signal, nakiki-wifi lang ako doon eh. Ah, ganun? Oo, nung pag-ulan nawala. Ano? Mamilang-ilang. Nagubad ako ng damit ko kay umulan. It will, kuya. Kain tayo, Mabel. Mamilang-ilang kain po. Nandito si Tatay Robin kasama ko. Kumain kami. Pansit si Tatay Robin, diet. Nagtinda ka kanina, Tay? Gabi? Inaantok nga ako noon eh. Tapos, namalingki ako. Pagdating ko, pagbukas ko, yun. Ilan na dollar mo? Kompleto na? 54. 84 pa lang. 24? 84. Ayan na yan. $16 na lang. Sana may magpalipad. Pasaway. 80. Kaya yan, haba pa ang araw. Sa dos pa ng 3. Pansit lang akin, pansit. May natira pa ako doon mga 7 tumpok yata yun. Ano pa yun? 350. 50 na lang bintahan ko nun. Magkano? 350 ano? No, kasi magre-remit ako mamaya itong kain. Ano yun? Ginawa ko lang yun. Di man yung cost. Dadalhin ko sa bahay yung yung gulay nila, Bobby. Dadalhin ko sa bahay yung gulay, sa sumangga. Oo, kasi dahil Tatay Ruben. Oh, kumain kasi ako kanina doon sa bahay. Ako umalis pumunta rito. Andito na kaya si Ma'am, si Kuya Sir Jaime?
Pansit pa tayo? Pansit ba? Hindi na. Baka nandito na kasi, 3, di ba? Sabi 13. Mayroon pa po ite. Mga ilang tumpok na lang po. 50 na lang bintahan ko nun. Kasi mga hilaw yan. Iwan ko ilan pa yun. Mga 7 ata, 8. So, uwi na ako. Basta yung damit ko eh. Kaya ako nagubad eh. Tingnan nyo muna yung katawan kung ano pang romansa. Aray ka, pang romansa. Magre-reactive eh. Tsura mo. Nagkano amin? Nandiyan na yan. Tay, hindi ka, tubig tayo, mineral. Sa mineral nga po maliit. Balik lang. Hindi malamig. Bawal si tatay mo sa malamig. Malamig lang daw tayo. Ayaw niya. 70 Magkano akin? 70? Sige, pag sumisigaw kasi ako niyan, pag naman ko malamig, pag titinda ako, yari ako. Ganun? Oo. Kunti lang ako kumain hindi kasi. Pero 13 kung naman marami. yun, Kuya Elmer. 13 naman niya yun, Kuya Elmer. Baka nandyan. Sa 13 pa daw. Si Sir Jaime. Oh, andito na yan. Nasa aeroplano na yun. Oh. Salamat ah. No problem. Ha ha ha, pati pizza dito na. Alam ko eh. Sabi ni Kuya Elmer. Bili ko pansit. Mamaya may paninda pa ako. Ako mauwi. May ilang tumpok pa ako doon. Iwanan ko yun. Buti yung minto na yung ulan. Tingnan ko pa mga ilang-ilang. Kasi kakakain lang namin. Punta na ako doon sa gusto ko. Salamat. Main kami ni Tatay Ruben. Basa ako, puisi. Linaw ba? Ang pangit yung dalawang kaing. Hindi ko kinuha. Pinarik mo? Bahala sila doon. Basta yung tatlo andito. Nasira na yung tumpok. Ha? Hilang mo muna. Ay, hilang mo muna yung tumpok. Ba? Hilang mo muna yung tumpok. Hilang mo muna yung tumpok. Kaya naulag puti kaming ganga, puti kaming kigol. Nauran na lang. Ayaw nga ni. At ipaglalambahan bubot. Parang lalambahan bubot. Ha? Ang hinoon lo. Yan mo lang, patay mo naman. Pero makahin. Mahilaw na to. Hindi ko lang ito kung matamis to. Ano saan yan? Matamis to. Pitong tumpok lang pala. Tumpok ka lang. Ang baso ako.
Oh, 50 tumpok, guys. Yan, oh. Ayan, oh. Tayo na. Nahilot. Nahilot ng ulan. Ano sabi? Nahilot ng ulan. Mary Grace. Konti na lang pala tira. Oo. Ayun, Ate Brenda, yan na lang. Pitong tumpok. Okay. Meron na dyan. Ah. Yung po mawalan, yun nga kanina pa yun. Kaparinig eh. Paano magbabasa nag-display nga ako, mine? Di na tayo, ha? Di na si tayo bati ng Mark Jo Brenda pe. Ano yun? Mamilang ilang. Magkano yun, Mark? Ah, yun. 50 lang po tumpok, mamilang ilang. Tumpok. 7 tumpok po. 70 na lang. Aray ko na minawats niya na. Tatlo na lang, 7 tumpok po. Bali 50 ang tumpok ko na lang. Scroll down, Mark. Ayun na po, okay na po na ano ko na basa. Nakalapin si Kuya Jill. Will, thank you so much, Will. Hindi nabasa? Hindi ko ba nabasa? Ah, sige po, pamigay mo na kay Ty Robin ang rest para may pamigay niya. Margo. Oh, sige po. Okay na po, mamilang ilang. Hi, Margo. Wow, it's handsome. Oh my goodness, Tatay Robin, handsome. Karen. Thank you po. No? Okay. Amusit na bayas din. Diyos mio. Oh, bibigyan ko kay Tatay Robin. Bigyan mo tayo. Babalik. Mamilang ilang, salamat po. Para di maano yung ano ni Tatay Robin. Iyan o. Pamimigay na lang daw yun. Aray ko. Mamilang ilang, paano ko isang ano tumpok ah? Bibigay ko lang dito kaya no. Ibalot-lot. Thank you, mamilang ilang. Maraming salamat. Mamilang ilang. Bahala ka na mamigay dun sa kapitbahay mo. Oh, mamilang ilang. Thank you po. Tatay Robin. Ito, napakamatamis. Oh, yan. Matamis yan. Matamis na matamis. Lalo na pagmamahal. Matamis talaga yan. Oo. Pamimigay ko rin sa kapitbahay. Thank you. Salamat. More blessings sa'yo. Mamilang ilang. Ayay lagi. Ayaw lagi, bata pa full. Tol, bata pa kol. Ayaw gani. Nagulat ako nandiyan ka na tayo. Doon pa ako kanina sa kanto. Pag-ulan mismo, pagbaba. Doon na ako nakatambay. Ayan o. Salamat. Maraming salamat. Ay, ano kasi bibigay ko yung isa. Malalim na tumpok. Maraming salamat. Mamilang-ilang. Sa biyaya. Sa sharing ng biyaya. Yun. Yun o. Thank you very much. Ano? Ayan, binigay yung isa. Bibigay ano, kayo lang ilang yan. Salamat ka, kay Magpulang-ilang. Nasa ano yan, nasa Switzerland. Switzerland yan, Switzerland. Maasim talaga yan. Kay Nilaw eh. Mamilang ilang, thank you so much po.
Yun na, binalot ko na po. Thank you po, thank you po, thank you po, thank you po. Sila at dinagdagan na lang. Ha? Brenda? Marami yun. Kaya natin Brenda. Dalawang, ano yung balot? Pangatlo kay video to. Tapos yung, ano? May tugtog kasi. Kaya mga kawaray, binili ni Mami lang ilang yung Makaka-copyright tayo. pitong tumpok. Binigay niya kay Tatay Robin. Bahala mo si Tatay Robin mamigay doon sa kanyang mga nasasakupan. Bahay. Itong gulay, galing naman to kay Will po. Isang tumpok na mangga. Thank you so much guys sa support. Kumusta pa paninda natin mga kawaray. Thank you Lord. Nakasawi tayo kahit basta tayo ngayon. Thank you Lord. Salamat sa grasya. Mga grasya sa amigo. Salamat ko muna tayo. Ikaw na muna. Oh, thank you, thank you. Maraming salamat. Magbasa. Kuya Elmer lang. Lagi late. Magbasa ng Makju. Magkano daw? 350 lang po. 350. Pitong tumpok, tas 50. Opo, salamat Ma'am Ilang-Ilang. Salamat po Ma'am Ilang-Ilang sa pagbili din sa tinda ni Mark. More blessing po sa'yo. Galing kay Brinda. Thank you po. Tagal mo basa. Text na lang ang tay Alex Mark 2. Opo, sige po. Sabi ni Naglilinis lang po ako ng Ilang-Ilang. kalat. Kulang! Hello! Thank you, Kulang. Okay. Hello, Kulang. Ang pansit ko wala. Sabi ni Ping. Mamaya, mine. Maya kasi nagliligpit pa siya. Nagliligpit. Thank you, Ma'am Ilang-Ilang, sabi ni Maripi. Nagliligpit siya. Oh, yan oh. Bagong nani. Yan. Nagliligpit. Milang-ilan, thank you so much po. Okay, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Tawa na si Ping. Thank you very much. Damo nga salamat sa iyong tanan. Ikaw mo man itong mga Rico, salamat. Ikaw mo man itong mga Rico, salamat. Iyong pagbulig. Ay ngani. Ay lagi call, bata pa call. May libre ka na nakaraan ulit? May libre ka na nakaraan ulit na? Ano? Wala. Yung mga bata ba? Yung mga bata Ay, unique. wala akong nalibre. Ay, ano, oo. Mga unique. Boy. Oh, yun. Mga ano? Kaya sila kitamahan ko. Ganda na kasamahan mo lang. Oo. Tapos pumasok doon sa eskinita po. Sinundan ko rin yung sabi ko. Sabay tayo. Hindi ka sumahan. Binigyan ko yun ng ano, chicharon. Ayun. Pero mga warayo. Warayo ang natin. Karamihan yun. Iba na yun. Yung mga Pero hindi yan. Mga bata pa yun. Mga tatay nila mga kababata ko. May daran. guys, ito, babalot ko na yung ano. Yung para doon sa ating mga timbong. Dadali ko sa bahay ito. Bahala na sila doon kumuha. Oo. Ito na lang sila dyan. Di kinuha ni Grace. Well, ito Ako kukuha yan. Sabi ni Elmer. Sabi ni Elmer, pag hindi niya kinuha ni Grace, si Elmer na kukuha. Kuya Elmer, sige. Brenda, sabi ni Brenda. Di Sharon.
I'm the same boom. Laro na naman ni Greg. Kaya magka... Pauli. Sawan talaga. Kaya Grace, bigyan mo ng oras yan. Si Elmer. Sobrang ganda. Oh. Si Elmer, sigurado yan. Tawa pa eh. Kabingi. Pahuli mo ba ang Sharon? Aray ko. Bukas na lang. Ng umaga. Sabi ni Grace. Agahan mo, Grace. Oo. Stilan. Yan o. Puti ka niya nga tog-tog. Live okay lang yan. Magpahuli pa ba? Bukas na lang ng umaga, sabi ni Grace. Sige. Oo. Tita Mami. Tita Mami, shout out. Kami nang kakain dito. Okay, tayo dyan. Grace. Para sa'yo kami nang kakain. Grace. Umayang hapon. Puntahan mo na. Di kaya ngayon kasi mamayang hapon, sa lugar mo diyan, ano yan eh, yung traffic. Ngayon na puntahan mo. Bukas ng umaga, traffic yan. Si Linggo. Di ba? Magsisimba siya bukas. Didiretso Sabang ka mo. makikipagtagay siya bukas. Pwede rin. Diretso O, ka Kuya na. Elmer, bukas mo na rin puntahan sa'yo. Magtagpo kayo dito. Aray ka. Tagay na naman tayo. Tatagi na doon kayo. Ihanda ninyo mga atay nyo. Tawag ka na. Lamang na lamang si Ni Tatay Robin. Karen. Hindi na inom. Oh, handsome daw. Handsome. Hi, Karen. Thank you very much. I'm very handsome. Handsome boy. Hansama. Karen Mark is married to the Mark Yes. Oh my goodness. Babae. Hello po me, ha? Hansama. Hansama ng mukha. Aray ko. Andiyan si Mami lang ilang? Kanina. Nawala na si Mami lang ilang? Nawala na. Mami lang Kasi- ilang, where are you na? Hindi, nagsabi naman siya na tawagan na kay, kay Alex. Ito tumawag doon, sisinta mo ni Tatay Alex. Ay, bawal. Bawal bukas, Ayan pala. may pasok ang bata. Sino? Linggo bukas. Ano Sabi sabi niya. ko? Pasok sa Lunes? Iya, kung wala mo na kung pasok sa Lunes. Linggo bukas. Linggo bukas Para pumunta si Sir Raimi ngayon. Nandito na sa Pilipinas, sa Manila si Sir Raimi. Nararamdaman ko eh. Nandiyan na sa airport. Kaya still 25 years old. Okay na, naligpit ko na. Ayun, Okay na. Ligpit na daw. Hindi, mamaya na ako mag-aro. Sabay ka na. Thank you, Karen. Hintayin ko lang. How's your nature in your country? Aray, ito English nila. How's your nature of your country, Karen? Here in the Philippines, very sad. Not rain? Yes, it's okay. Not rain, but almost yellow rain or the mugs raining. Bahala ka. Dito mami, no, in our country, even this, it's not not related if you're close to the person or not treat each other like a family.
Said hi. Jiri. Bawal ang inom pag may pasok kinabukasan. Yung mga kawaray, Sabi ni Pink. yung para kalano, Tol Project, Babalaan na. TV, may Almer Grace, at kila Di ako kay inom. Dong, at kay Ate Jennifer. Bibigay ko yan mga. Thank you kay Willie Tuhit at kay Ma'am ng Ilang sa pagbili ng tira kong mangga para binigay ko kay Tatay Robin. Salamat po. More blessing to us. Ingat kayo wherever you go. Whatever you do. Eh, go live. Kapatid. Oy, Kuya Jerry, nandiyan ba? Oy, Kuya Jerry, dalagapan ni mo nakapin. Maglalasing lang ako. Please. Sige. Maglalasing lang ata. Ating Grace. Ahimik ng palengke, alauna na eh. No? Alauna na 5. Ito mami, maulan pa. No? Ambon na lang tita mami. Naambon-ambon kaunti. Tita mami, naubutan ka ng ulan. Kapatid Ruben, opo. Okay lang yun. Wala ka ng payong. Wala po, ano lang naman. Dumaan lang yan, dumaan. Tay Robin, yung bibigyan mo ng mangga, sila na lang magpahinog. Oo, kasi malibal lang eh. Salamat niya. Ilang-ilang. Mahaba pang tag-init. Mahaba pang tag-init dito hanggang August. Oh, ito na yung Super. ano mo. Pansit mo. Pansit, pampalakas. Oy, Joseph, Evan, shout out. Mga katimbong, mga shout out. Joseph, Limutan ko pala. shout out, shout out. Mga ilang-ilang, Tito Mami, shout out. Joseph, ingat. Ingat ka sa biyahe. Ingat ka, sabi ni Tita Mami. Joseph. Shout out, shout out. Gandang hapon po. Samera. Samera nga.
May lang. Ang lili kasi ng sulat nito. Di na ano ng isum sa large. Magandang hapon po. Alright. Linda, nagbabay na si Linda. Ang sarap ng ano mo, linoto na muron na. Sa susunod na, mag-muron na tayo. Linda, mag-muron tayo ng muron. Sarap yun, yung muron ng Bisaya. Sarap yun. Luto tayo ng muron. Sa birthday ni, Project. Wala na mga viewers. Wala na. Mag-uwi na ako. Sige na. Uwi na daw kami. Guys, uwi na ako. Mamilang ilang. Bye-bye na po. Very much. Maraming salamat sa blessing. Tita Mami, salamat din sa pagbili ng paninda ko. Thank you so much. Sige, sige tay. Uwi ko na. Salamat tay. Bye-bye guys. Kaya yan tay? Kaya video. Ingat Mark Jo, Tay Robin sa lahat. Thank you Mami lang ilang. Bye-bye na po. Yan, uwi na si Tatay Robin tay. Salamat po. Thank you, ma'am. Uwi na, uwi na. Thank you very much. Bye-bye guys sa inyo lahat. Blessing to us. Uwi na ako, Via Camarin. Sige na tay. North, Caloocan. Oh. Bye-bye. Ingat, ingat tay. Thank you. Yan, si Tatay Robin. Ingat. Uwi na siya. Dala niya yung manggang binili ni Mami lang ilang na 7 tumpok. Pero yung isa binigay ko kay kay Balot. Basta yung damit ko kaya kailangan ko na palit. Thank you so much guys sa lahat ng bumili. Kay Wait to Eat at kay Mami lang ilang at kay Tita Mami. Salamat po. Bye-bye. Mag-ingat na kayo lahat dyan. Uwi na po ako. Papahinga ko. Mamaya na lang sa live ni Grace. Doon lang po ako. Si Brenda, bye-bye na po. Salamat, Mine. Salamat. Nandito na yung pansit. Pauwi na ako. Yan, nailigpit ko na yung aking mga kalap dito. Bye-bye na po. Salamat. 2 hours din. Mga 2 hours din pala. Will, ito thank you so much, Will. Tita Mami at Mami lang ilang ulit. Thank you, bye-bye sa inyong lahat. Salamat sa pagbili. At nakauwi ako ng maaga.